Dito naman po tayo sa ating programa na Tanong Mo, Sagot ni Doc. At tayo po mga kaibigan ay tuloy-tuloy na tayo po ay magbigay ng update lalo tigit sa COVID-19 na nagkakaroon ng higher risk sa mga diabetic. Now, napag-alaman mga kaibigan na talagang ang mga medical or pre-existing medical conditions and COVID-19 becomes more and more severe or serious. Kaya we emphasize na karamihan po sa mga nasawi ay yung pong may mga pre-existing medical conditions tulad ng cardiovascular disease, diabetes, pangalawa po ang diabetes, chronic respiratory disease, at saka hypertension, cancer, mga kaibigan. Ito yung mga pinaka-high risk, mga kaibigan. Yung non-pre-existing conditions, 0.9% lang po ang pwedeng magkahantong sa tinatawag na serious condition, mga kaibigan. So, ang mga core symptoms ng COVID-19, yan po ay ubo, nasal congestion, shortness of breath, and pneumonia. Yan po kapag medyo nakarating na sa pinakabaga, mga kaibigan. Kung upper respiratory lang, mga common symptoms lang tulad ng common cold, mga kaibigan, no? Ang mga infected people ng COVID-19 pwede magkaroon ng fever. Isa po itong number 1 na mahalaga na symptoms, body aches and sore throat. Kapag medyo seryoso na po ang kalagayan, lalo na kung humantong na sa ARDS or acute respiratory distress syndrome, magkakaroon na po ng complication tulad ng kidney failure, organ inflammation. Yun na po yung tinatawag na acute respiratory distress syndrome. At saka ang ating baga magkakaroon po ng fluid. Mapuno siya ng fluid, kaya hindi na siya halos makapaglaro. At nagkakaroon din po ang virus ng atake dito mismo sa gastrointestinal tract natin. Kaya magkakaroon tayo ng some complaint of nausea, diarrhea, and even indigestion, mga kaibigan. So, the majority of deaths have occurred in people from age 60 and above. Yun po ang medyo kritikal, lalo na doon sa mga may pre-existing condition, mga kaibigan. Ang American Diabetes Association nagsasabi po na ang COVID-19 proved to be more serious than a seasonal flu, especially for diabetes or for diabetics, mga kaibigan. So, medyo ito'y warning sa ating mga kababayan na mayroong diabetes. Ang World Health Organization ay nag-warning din po na ang most at-risk populations are may mga medical conditions tulad ng high blood pressure, heart disease, lung disease, cancer, or diabetes. So, ito ay pwedeng maghantong sa serious illness when they contract the virus COVID-19, mga kaibigan. Now, ang diabetes po, mayroon pong dalawang na-classify po siya, na-divide into two. Juvenile onset type 1 diabetes, and the other one is type 2 diabetes. Ang type 1 diabetes, ito po ay condition na ang ating immune system, inaatake niya yung islet of Langerhans sa ating pancreas na nagpo-produce ng insulin. So, this is a bad condition. This would indicate that the problem leads to autoimmune disease because the immune system is attacking the tissue that produces the insulin. Kaya hindi na nagpo-produce ng insulin ang pasyente na mayroon pong type 1 diabetes. Dependent na po siya sa insulin injection, mga kaibigan. So, this is a bad condition kasi nasa hindi magandang condition ang immune system ng taong may type 1 diabetes. Ang type 2 diabetes, nagpo-produce din ng insulin yung pancreas ng diabetic sa type 2, pero konti lang. So, hindi sapat, mga kaibigan. This is due to lifestyle problem. Kaya tinatawag yan na lifestyle disease. Kasi hindi siya communicable pero lumalala dahil sa hindi mabuting lifestyle, mga kaibigan. Now,
Ano po ang mga na-involve dito, mga kaibigan? Mayroon pong increase infection of COVID-19 ang mga taong mayroon nitong type 1 or type 2 diabetes, mga kaibigan. Even in China, mayroon pong nailathala na doon sa mga may diabetes, nagkaroon po ng higher rates of serious complications and even death among diabetics, mga kaibigan. So, we want to help our friends, our loved ones, lalo tigit dun sa mga may mga problema na dito. Now, ang diabetes complications na divide po into two: microvascular complication and macrovascular complication. Now, ang microvascular complications include damage to the eyes. Magkakaroon po tayo ng diabetic retinopathy. Sa retina ng eyes, madadamage po yan. That can lead to blindness. Kidney problem. That may lead to renal failure. At saka nerve. Ang tawag po yan, neuropathy. Lalo na sa lower part ng ating katawan, sa mga lower extremities. Pwede po tayo magkaroon ng mga problem doon because inaatake din dito pati ang ating nervous system, mga kaibigan. This also include infections leading to amputation, especially to the hands or feet, mga kaibigan. So yan po, mga kaibigan. Ang macrovascular complications include cardiovascular diseases such as heart attack, strokes, and insufficient in blood flow to legs. Sa makatuwid, ang diabetes ay marami po siyang anak. Kumbaga, maraming mga tao na hindi namatay sa diabetes, namatay sa heart attack, stroke, kidney failure, kaya na dialysis, di ba, mga kaibigan? Pero ang pinakapunot dulo dito ay ang diabetes, mga kaibigan. So, yun po ang nangyayari doon sa mga mayroong problema sa diabetes, mga kaibigan. Another problem in diabetic is that there is dysfunction of the immune system response in the body. Ang dahilan dito na nakita ng mga eksperto because of the condition of hyperglycemia. Hyperglycemia is a condition where our blood is very high, blood sugar. Yun po, mga kaibigan, no? This makes diabetics more susceptible to infections, mga kaibigan. So here, nagkakaroon ng dysfunction of the immune response in our body to diabetics, mga kaibigan, no? Kaya kapag papasok ang COVID-19, hindi maganda ang condition ng immune system, kaya more likely, sa Bisaya pa, matiwasan talaga, no? Pero hindi mangyayari ito kung malakas ang metabolism ng isang taong diabetic. It can be done, no, mga kaibigan, kung sundin ng pasyente ang stricto na change of lifestyle, especially yung diet. Kailangan 100%. Hindi pwede yung kontrolado ko na, kontrolado yung pala ay meron pang kunti na kinakain na hindi talaga pwede. Di ba, mga kaibigan? No gamble. No compromise, because ang sakit na ito, mga kaibigan, ay wala talagang awa. That is the truth. Period, mga kaibigan. Kung walang awa yan, huwag kang palapit-lapit dyan. Marami kasi sa ating mga kababayan, ayaw nila ng diabetes. Pero yung mga pagkain na nagdudulot o naglilikha ng sakit na diabetes, paborito. So, hindi naman po pwede na gusto mo yung mga paborito na yan, tapos ayaw mo ng diabetes. Ayun man ang resulta, mga kaibigan. So, mayroon nga sinasabi na if you don't want the result, then change your paradigm. If you don't change your paradigm, then you will have always that result, mga kaibigan. Paradigm is a repetition of what is right, mga kaibigan. Knowledge is power. Kailangan po natin, mga kaibigan, to sa ating buhay. Mayroon pa pong problema sa mga diabetic. Some diabetic patients have damage into their circulatory system, which slows the healing process. Bakit? Ay kulang po ng proper circulation ng dugo ang mga diabetic because of the microvascular complication. Yung mga capillaries na daluyan ng dugo, nadadamage po yan. There are lots of inflammation in the capillaries level doon sa mga diabetic.
At saka yung mga pores ng capillaries nagkakaroon ng widening. Kaya ang daming mga molecules, kahit yung blood plasma, nagli-leak out yan from the circulatory system to the interstitial fluid of our cells. So yun po ang nangyari kung bakit prone to water retention and even edema doon sa mga diabetic, mga kaibigan. So there is a slow healing. Mayroon na nga yung state of inflammation, slow ang healing because the blood cannot circulate properly. So very hard yan, mga kaibigan. Ang problema pa diyan ay yung tinatawag na erection. Ang erection, laking problema, mga sir. Kasi hindi magtigas si Manoy. Kasi kulang ng circulation doon sa penis ng organ ng isang lalaki, no, mga kaibigan. Ito ang dahilan kung bakit vulnerable po ang mga diabetic sa COVID-19. Pero ayon sa pagsusuri, kapag healthy ang lifestyle natin at nami-maintain po yung mabuting metabolismo, ay napiprevent po yung high risk kapag na-infect po ang isang taong diabetic sa COVID-19, mga kaibigan. So we have to choose the better way kasi mahirap yung lalaban tayo na talo naman tayo. Sabi nga ng banal na kasulatan, fight the good fight of faith. So hindi pwede yung fight na walang magandang resulta. No, kailangan paghandaan talaga natin yung mga kaibigan. Lahat ng mga sundalo bago sila susugod sa giyera, nagti-training yan. So ganun din tayo, bago tayo humarap dito sa crisis na to, ay kailangan tayo kumpleto sa training at alam natin kung anong gagawin kasi ma-demoralize tayo, mga kaibigan, no? So that is a promising. Dahil sa kung healthy tayo sa ating lifestyle, especially sa diet, ay walang problema. Lalo na pag may birthday, huwag po mag-gamble. You know, when you eat ice cream or buko salad, fruit salad, macaroni salad, talagang tataas ka agad ang blood sugar mo niyan. Now, wala halos vitamins and mineral yan. Mataas ang calories pero very low in vitamins and mineral. Almost nothing. So, pagdating doon sa mga tissue, they are not happy because they know the quality of the food they are forced to eat. Walang halos vitamins. Kaya nagluluksa sila. Yan ang dahilan kung bakit we are keeping on hunger. Laging gutom. Sige na lang gutom. Walang satisfaction. And the more you eat, the more you will become big. So you will be overfed and undernourished. Yan ang dahilan ng obesity, mga kaibigan. So you will have lots of fats in your body and diabetes will become more serious. So yan, mga kaibigan, ang dahilan kung bakit hindi maganda ang ganyang kalagayan. So no gamble, no compromise, mga kaibigan. Kapag may birthday ka, hayaan mo ang mga cellular mo magbe-birthday, magsaya naman sila na satisfy sila. Di ba? Mayroong science na inilabas, mga kaibigan, na kapag kakain ka ng complex carbohydrates tulad ng unpolished rice, kunti pa lang nakain mo, busog ka na. Because your body will feel that they are being satisfied. So, yun ang dahilan kung bakit magtigil ka ng kumain kasi ramdam mo na busog ka na. Pero kapag kakain ka ng mga refined na pagkain, kahit na dami ka nang nakain, gutom ka pa rin. Kasi the truth is, hindi na-nourish ang mga tissue sa katawan mo. The purpose of eating is to feed our billions of cells in the body. We have more or less 100 trillion cells in our body, mga kaibigan. And all of these cells needs to be fed by the food that we eat. So the purpose of eating is to feed our tissues and cells. Yung ating nalalasahan man na sarap, dito lang yan sa dila, mga kaibigan. Kung nag-enjoy ka diyan sa dila, dapat mag-enjoy din sa mga cells. Kung hindi sa mga cells, ang tissue, that is a terrible depression ng ating system, mga kaibigan. Kaya hindi maganda yan, no? Knowledge is power, mga kaibigan. So yun po, mga kaibigan, ang mga factor na hindi po maganda ang kondisyon kapag diabetic tayo at lumalala ang pagtaas ng blood sugar, no? If the body experiencing inflammation related to uncontrolled high blood sugar, then the inflammatory response of the body can slow the immune response to new threats. Yan ang problema po nun. So, hindi po mabilis ang response ng immune system kasi may existing problem na siya. Parehas lang yan sa may kalaban tayo, no?
Nasa harap tayo ng kalaban. Okay? Matindi yung kalaban natin. Pagkatapos, mamaya-maya, napansin natin may kalaban tayo sa likod. Paano na lang tayo? Paano tayo manalo yan, mga kaibigan, no? So, that is the condition doon sa mga may pre-existing health condition, mga kaibigan, no? Pinasalamatan natin ang Diyos, no, na bagaman medyo serious ang kalagayan sa mga diabetic, we encourage our friends, our viewers, na ipiliin natin po ang healthy lifestyle. And that would be a great help for us para sa mga kababayan natin na mayroong suliran dito. Mayroon pong malaking chance na we can improve our health, no? Subaybayan lang po ninyo ang ating programa, no, dito sa Tanong Mo, Sagot ni Doc, at tayo po itutulong sa ating mga kababayan para unti-unti pong mabago ang ating lifestyle for the better, for the glory of God. Ano po ang magagawa o maitutulong ng Power Cells Herbal Capsule lalo na sa mga may complication, mga pre-existing health issues, may diabetic na na-involve dito sa infection ng COVID-19, mga kaibigan. Now, napakahalaga po ang garlic or allium plant dito. Sapagkat ang garlic po, mayroon itong mayaman sa tinatawag na hydrogen sulfide gas, mga kaibigan. Ang hydrogen sulfide gas, ito po ay natural na mag-dilate ng blood vessels without negative side effect. O, kita mo yan, mga kaibigan. Take note, gawa yan ng Diyos. At ito ay napatunayan sa clinical trials, talagang nagda-dilate siya ng ating cardiovascular. Ito din po ay nakakatulong, lalo na sa nitric oxide. Ang nitric oxide ay nandiyan niya sa ating katawan. At napag-alaman na ang allium plant nagbo-boost siya ng production ng nitric oxide. Nitric oxide will further dilate the blood vessels and will help smooth the function of the heart. So it is good for the heart, mga kaibigan. So napakaganda, mga kaibigan, no? Ang binigay ng Diyos para sa atin. Ang nitric oxide ay tinatawag yan na messaging molecule na tumutulong para mag-expand, mag-relax ang ating blood vessel walls, mga kaibigan. So, napakagalaking tulong po yan, no? Ang tinatawag na nitric oxide na nandyan sa allium plant or Power Cells Herbal Capsule, kasi yan po ang main ingredients ng Power Cells Herbal Capsule. Ito po ay nagbo-boost ng nitric oxide from up to 200%, mga kaibigan, with a combination of garlic, no, mga kaibigan. So, ang benefits po nito, reduces overall cortisol levels. Cortisol, pag mataas ang cortisol level, you have lots of stress. Kailangan magbaba po yan. It also improves nitric oxide production. It also lower overall blood pressure and better heart health and erection quality. Diba? Galing yan para kay Sir. Itera lang natin yan sa tama. Kasi sayang eh. Baka makatira tayo ng mali. Okay ha, mga kaibigan? Nakakatulong po itong allium plant at ito ay napatunayan sa clinical trials sa laboratory. Ang garlic extract temporarily increase blood nitric oxide levels by up to 40% within an hour, mga kaibigan. Ito ay nakita ng mga eksperto, mga tatay. Ang masama dito, mga tatay ha, mga lulo, mga lula, mga sir, mga ma'am, as we age, we lost 85% of our ability to make nitric oxide. You see, mga kaibigan. Kaya kapag may COVID-19, lalo nang magiging problema ito, mga kaibigan. So, kailangan natin ng booster that will produce more nitric oxide sa ating katawan. Yan na po ang allium plant na nasa Power Cells Herbal Capsule, mga kaibigan. So, isa sa pinakamalaking problema, no, ng ating COVID-19, there are lots of microclots at saka deep vein embolism. Grabe, mga kaibigan, ang mga bara-bara sa daluyan ng dugo na related dito sa COVID-19.
as unfortunately, karamihan sa kanila ay nasawi, mga kaibigan. Ang kailangan, ating pong tulungan ang ating sarili na mabuboost ang production ng nitric oxide, especially in this crisis that we have pandemic, at kailangan po natin na malabanan talaga natin ito at manalo tayo. Lalo na sa mga diabetic, kailangan natin ito. We advise our friends, our loved ones, na mag-take tayo ng Power Cells Herbal Capsules, 2 capsules 3 times a day, 1 hour after meal, lalo na doon sa mga mayroong mga pre-existing health issues, ha, mga kaibigan. At ayan, mga kaibigan, nawa ating programa ay nakapagbigay na naman ng pagpapala sa ating mga kababayan, at kami po ay nagpasalamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating programa na Tanong Mo, Sagot ni Doc. Sa muli, mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, Daniel Serrano po, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magsasabi po sa inyo na like us and follow us on our Facebook na Power Cells, at mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel na Tanong Mo, Sagot ni Doc. Sa muli, mga kaibigan, nawa pagpalain tayo ng Diyos, at sa muli, asahan natin na ang pagpapala ng Diyos ay sumasa atin sa araw-araw.